I'm okay. Thank you. Ganyan talaga yung mga lalaki. Mamahalin mo ng sobra-sobra. Maging loyal sa kanila ng napakaraming taon. Bandang huli, sasaktan ka pa rin nila. Tama ba ako, Tessa? Excuse me? Who are you? Sino ka? At paano mo nalaman ang pangalan ko? Tessa de la Cuesta. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa pangalang yun? I'm sure until next year, pag-uusapan ng inorganize mong ball for the Ladies Society. Dahil nag-uumpisa pa lang ang gabi, it's already a big success. Thank you. I'm sorry, Tessa, kung mali ako. Every time kasi na nakakakita ako ng mga babaeng mukhang problemado, I automatically assume na dahil yun sa lalaki. I'm happily married. Of course. Kay Vito. Vito de la Cuesta. Gusto ko lang sabihin, Tessa, mahirap. Pero kailangan mo mag-ingat. Dahil kung ganun kagwapo ang asawa mo, maraming nag-aabang para mang-agaw. Oh, Tessa. You know, I will bid for your bag. Sana makuha ko ang successful ng event mo, ah. Congratulations! Alam ko yung sikreto mo. Iloloko mo lang kami. You've been downplaying it. Pero ang totoo, you're a really great dancer. Ang ikinagugulat ko nga kung paano akong hindi natatapilok sa high heels ko. Ikaw nga yata yung magician dito, counselor eh. Tingnan mo. Alam mo kung ano pa ang sikreto mo? Just how cute you are. Tol, may umaago sa teritoryo mo, ah. Gustong iplanta ni Conselo ang watawat niya, oh. Ha! Sabihin mo, ikaw na una dyan. Kausapin ko lang si Miss Tessa doon. Tanong ako may papagawa pa siya. Kung wala na, uwi na ako. Pero yung ano, Tol? Oo. Oh, bumalik ka. Wala ka pala eh. Ang ganda ni Emma, oh. You were great, Apo. You are really great together. Kayo ni Luis. Thank you po, Miss Alice. Lola.
kahapon lang, hirap na hirap yan si Emma magsaya with high heels, Sir Justino. Pero ngayon, nakita mo ba kung paano siya umikot-ikot sa dance floor? Parang pinanak na may stiletto sa paa. Are you okay, Justino? Naalala ko lang, kamukhang-kamukha ni Emma si Tatiana. Nung unang nag-attend siya ng Ladies Society Ball. I mean, yung buhok, yung suot. But that was such a long time ago, Sir Justino. Naalala mo pa lahat yun? It's almost identical. Ay, Para kay Emma ba yan? Hindi siya masyado uminom, ah. bakit? Kailangan ba niya magpaalam sa'yo? Hindi naman. Sinasabi ko lang kasi nung huli siyang uminom, hilong-hilo siya eh. Alam mo, pare, ako yung date niya eh. So ako mag-aalala para sa kanya. At sino ba nagsabing ayoko siyang malasing? Drunk girls are more fun. That was weird. Cheers. Cheers. Luciano, Senador, talagang iba na ang kamalasan nyo, Luciano. Isipin mo, ang lupa nyo ang nabiktima ng sakit. Pero ang sa De La Cuesta, wala. Kumikita pa rin na maayos. At hindi lang maayos, mas malaki na ang kinikita kasi sa inyo. Senator, makakabangon din ang Platanos de la Torre. Wala kaming problemahin. Wala kami. Oh, Vito. Oh, Senator, hindi yan. Vito, my boy. Bakit di mo bigyan ng advice si Luciano? How to recover his business? Senator, trust me, I don't need any more advices, lalo na mula sa isang De La Cuesta. You heard the man, Senator. He will never admit to needing help kahit na malugi pa yun sa gingan niya. Kalimutan muna ninyo ang away ninyo. Kung ang kinikita ng probinsya ang involved, dapat nagtutulungan lahat. You know, I think I should bring you to the City Hall sometime. Para naman makita mo ako in action. Talaga? Gusto ko yun. Alam mo, nagsiselos na ako kay Tita Tati, ah. Ang buong gabi mo na siya tititigan, eh. Sorry. Ang ganda kasi niya eh. Yung forma niya. Gusto ko kung paano siya maglakad. Gusto mo siya maging role model? No. I'll strongly advise against that. Ito na pala si Emma eh. So I was telling Sir Justino na kailangan mo muna makita yung mga auctioned items bago magsimula ang bidding. Why not? Napakaraming interesting items. And a lot of history. Pwede po. Pwede po nating tingnan. I'll be bored there, kaya kayo na lang ni Sir Justino ang bahala, okay? I'll go with you, Emma. Huwag na, Luis. Ilalayo mo ba ako sa date ko at Tita Tati? Of course not. And look at your dad there with a girl and your
Ay, nako. Guguluhan ako, tol. Ano naman? Hindi ko alam kung si Mature Goddess ba o si Young Goddess yung pipiliin ko. Yung kakainin ako ng buhay. O yung pagsisilbihan ko habang buhay. Bago ka pumili, siguraduhin mo na may pipili sa'yo. Ha? So ba tinutukoy mo ako? O at least ako. Alam ko na negative 100%. Wala akong pag-asa. O ikaw, pwede mo naman kaya yung sumayaw, pero wala kang ginagawa. O, di ba? Iniiwan siya ni Pretty Boy Consial. Sunggaban mo na. Huwag mong sabihin nga yung mong lapitan. Minsan yung gusto mo, yun yung hindi tama. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Oh, tama naman ako. Nasaan si Justino? May mga taga-ladies society po na kumausap sa kanya. You really need to see those items for auction. Importante ho ba yun? Yes! Kanina ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Miss Tati, totoo po ba yung sinabi ni Sir Justino? Na yung gown na to, ito po yung suot niya nun? Weird, right? Naalala niya pa after all these years. Eh ako nga, hindi ko na maalala yan eh. Sorry sa lack of originality, my dear, ha? Kasi mukhang gustong-gusto kasi yung style na yan. At naulit ko para sa'yo. Tatiana? Oh, Hey, hello! Uy, kamusta? Ano? Narinig ko na. Nakabuntot pa rin kay Tati. Camila? Tingnan, kanina. Ay, di ba ito? Hindi yan dito. Oo, ay. Hindi, tumawag siya. Sorry. Sino nag-alam? Guys, we will start the program soon. Okay, so just get the auction items ready. Tessa, are we okay? Yes, of course. It's just that ever since because of that day. Sabi ko okay nga lang tayo, di ba? Brian, can I see? Tessa, wait. Kailangan ko nang bumalik. The program is about to start. Mm.
11,000. 10,000? Kailangan mo siyang ma-outbid, madam. 15,000. 20,000? Lala, what are you doing? You don't even believe in feng shui. Don't worry. Iniinis ko lang si Grace Guada. Sir Justino, Oh, Emma, ano bang ginagawa mo dito? hinahanap ko lang po si Miss Tati. Ah, si Tatiana. Halika, nandito siya. Halika. $60,000. 70,000? 80,000. Mama, tama na yan. Talaga bang gusto mong bayaran ng halos 100,000 yung pagong na yan? Ang dami pa natin problema. Gusto mong pang gumastos. 90,000? Do I hear 100,000? Anyone? 100,000? $90,000 sold to the beautiful Miss Antonia de la Cuesta. Come in. Miss Tati? Miss Tati? Akala ko po nandito si Miss Tati. She was so beautiful at 17. Nung nakita kita ngayong gabi, parang bumabalik siya sa akin. Sir Justino? Tatiana. Ikaw si Jay? Akin ka! Hindi ka na makakawala ulit! Tatawin ako! Akin ka! Akin ka! Pasok! Pasok! Huwag po! Akin ka! Tigil ka na! Kahit sumisigaw ka, wala makakarinig sa'yo. This is the perfect time for us. Habang sila'y sumasayaw at nagkakasiya, walang gusto ka sa atin. No! Bakit mo ginawa yun? You bitch! And now for our last item.
Mr. Samuel Arguelles' famous guitar. Mr. Arguelles composed all of his love songs on this guitar. Kabilang na ang famous love song na isinulat niya para sa kanyang asawang, si Marina. So, who will start the bidding at 25,000? 25,000. 25,000 for the gentleman in white. 50,000. Nandyan po kayo all this time? Ano pong ginagawa niyo dyan? Nire-record niyo kami? Biktima ka dapat dito. Mas malakas dapat siya sa'yo. Hindi ka dapat dito ng laban. Iiyak ka lang dapat. Ginagawa niyo to? Nambibiktima kayo ng mga walang kaalam-alam? Kaming dalawa? Tingin mo tutulungan ko yung hayop na yan? No! Nire-record ko kung anong kababuyan niya para sa wakas makita ng lahat kung anong ginawa niya sa akin. Nabuntis ako at 17. Tinawag ako ng lahat na malandi. Immoral! Masamang babae! Rape me! Rape me! Naging kasalanan ko lang nun. Pinagkatiwalaan ko siya. Dinala niya ako sa kwarto. Sabi niya sa akin, may papakita siya sa akin nun. Ako naman to si tanga. Sumama ako. I said no. I said no. Paulit-ulit na to. Pero di na ako pinakinggan. Bakit hindi niyo po sinabi kina Lola o kaya sa mga kapatid niyo? Dahil binakmail niya ako kami ni Juan Felipe. May impormasyon siya tungkol sa kapatid ko na alam ko makakasira sa kanya, kaya nanahimik ako. Pero alam mo kung ano yung pinakamasakit? I wanted to keep the baby. Mahal na mahal ko yung baby ko. Mahal na mahal ko yung batang yun. Pero di siya tanggalin ang mama at papa. Kaya tinulak nila ako patayin yung baby sa tiyan ko. Pinilit na kayo. Hindi naman nila kailangan sabihin sa akin eh. Dahil yun ang pinaparamdam nila sa akin. Araw-araw, sinasabi nila na sisirain ng baby yung buhay ko. Yung pamilya ko. Kaya tinulak nila ako. Tinulak nila ako patayin ang baby ko. Pinatay ko ang baby ko. Kaya hanggang ngayon, hindi na ako magkaanak. Wala na akong magawa. Hindi na ako magkakaanak. Ginawa ko ng lahat. Pinatulang ko na pati kristal ni Mama. Pati buwan kinausap ko na. Wala, hindi na ako magkaka-baby. Hindi na ako magkaka-baby. Hindi na ako magkaka-baby. Ako ba hindi ka magbibit sa gitara? Na hindi ka natutugtog ulit? Gagawin ko yun. Para sa'yo. You don't have to. Mahal kita, Tessa. Gusto kong ipakita
at iparamdam sa'yo na mahalaga ka sa akin. Salamat. Excuse me, Tessa, do you have a minute? Go ahead. It's okay. Don't worry about it. See you later, okay? Just here. Nilaso ng lalaki yan ang katawan ko. Na hanggang ngayon, wala na. Hindi ko na kaya magdala ng buhay. Ang sabi sa akin ni Juan Felipe, huwag ako magdalala. Pero 4 years, hindi mawala sa isip ko kung ano yung bawa niya para sa aming dalawa. He had hidden copies. At kapag nagsalita ako, kapag may lumabas tungkol sa kanya, ilalabas niya yun. So, tanging blackmail lang ang pantapat ko sa isang blackmailer. Kaya hindi pa to. Hindi pa huling lahat. Pwede pang mangyari to. Bilisan mo. Pumunta ka sa kama. Ipinain niyo ko! Pumunta ka sa kama! Manunood lang dapat kayo habang inaabuso ko! Bakit? Sino gusto mo ipain ko? Si Mildred? Si Luna? Any girl from Las Espadas? Hindi ko gagawin yun! Pero sa akin, okay lang. Why not? Manloloko ka, kriminal. Bagay na bagay kayo ni Justino. Anong gusto mo? Pera? Magkano gusto mo? Babayaran kita. Kaya ngayon, pumunta ka sa kama. Pumunta ka na sa kama. Tama, bumalik ka dito, you bitch! Mr. De La Cuesta, can I have this dance?